vlogger na anak ko na maglalamya ko sa Korea. Yan siya. Natin mo naman. Tingnan mo naman. Ayun oh. Sus. Grabe. Hey guys, it's Angelica Louise, your angel on TV. So today is October 30, 2018, 11:20 p.m. and we're currently waiting para sa flight namin papunta sa South Korea. So dahil wala kaming magawa, nag-picture muna kami. Tingnan niyo, kinuha sa akin na aking sis. She's a very good sister. Wow, I'm so proud of her. Oh my God. Excuse. Focus na. Ayaw pa din. Ayaw sa'yo. Basta ipopost ko na lang siya. Magkikita pa tayo mamaya dahil mahaba-haba pa yung oras namin ng paghihintay. Ano oras na? 11:45 pa lang. 1:50 pa kami sasakay. So matagal-tagal pa to. and hinihintay na lang namin yung train namin para makapunta sa Seoul.
Palabas na kami. 2 degrees Celsius. I'm about to face the truth. Naka-shorts kasi ako. Ang pangat ang angle, pero pwede na yun. Iba? Nakaharang na tayo. Joke. Cancelled. Fake news. Hindi namin mahanap yung exit, so kumain muna. Punta na kami sa hotel ngayon and hindi naman malamig, pero naninigas na yung kamay ko, pero kinayanan kong mag shorts sa 2 degrees. Yay! Yan yung hotel namin, 24 guest house. Pagpasok mo, CR agad. And then, the beds. Ganyan lang kaliit. And the facilities. Nag-iwan muna kaming gamit. Tapos, maglalakad-lakad lang kami around Insadong or pati Myeongdong. Saan tayo, Daddy? Basta maglalakad lang kami. Bye-bye!